Kami naglalakad at muntik na kaming maabutan ng ulan. Gusto niyo makita ang aming dinaanan? Watch this. Okay, kami nagwo-walking. Tapos nakita namin itong clouds, parang ulan. So ngayon, wala kaming susilungan. Iniwanan na ako ng asawa ko. Tumakbo na siya. Ayan yung ulan yan. Let's rain. Yes! We can do this! I can hear the rain. Ulan na yan. Parang nagpaparamdam na yung ACL ko. It's gonna rain again. Very hard. Here comes the rain again. Ang hinahanap ko, sisilungan. Okay. Dalawang kalsada pa. Ha? It's getting dark. It's almost 6 p.m. Konti na lang. Natakot ka sa kidlat? Natakot ka sa kidlat? Hindi ka natakot na iniwan ako? Hindi ka natakot iwan ako dun? Oh, there it is! Yun na yun. Kung nakikita nyo yung clouds eh, no? Okay, ulan yan. Okay, nakikita nyo yung clouds na yan. May maliwanag, may madilim. Hello, doggy. Doggy says hi. Go! Okay, one street away. One street away. Grabe. Willow Street ako. Bro! Lakas ng hangin. Konti na lang. We can do this, man. Brisk walk or running? Ano kung 360. Two houses away. Susie, I'm worried. You okay? Welcome home. Made it. Yes, we made it. Bye. So, yun na nga, napanood nyo. Buti hindi kami naabutan ng ulan. So, next time, alam mo na ang dadalhin kapag nag-walking. Yes. Sasakyan, walking yan. Payo.
Payong. O tamaan ng hilo. Hindi tamaan yun. Okay. Bye.